Tatlong hinihinalang sangkot po sa illegal na droga ang naaresto sa Dagupan City Police ng Dagupan City Police Office sa magkakaiwalay na buy-bus operation sa isinagawa mula gabi ng June 3 hanggang madaling araw ng June 4. Matagumpay na naisagawa ng hanay ng kapulisan sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 ang serye ng operasyon sa mga barangay ng Mamalingling, Pantal at Lukaw na nagresulta sa pagkakasamsam ng halos 90,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Sa unang operasyon sa barangay Mamalingling, arestadong isang 41 anyos na lalaki mula barangay Bolosan at nakumpiska ang isang sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 1.5 na grams at halagang 10,200 pesos kasama ang mark at budel money. Samantala sa barangay Pantal, nahuli naman ng mga operatiba ang isang 25 anyos na construction worker na residente na naturang barangay kung saan na-recover ang isang sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang na humigit kumulang 1.3 grams na may tinatayang halaga na 11,500 pesos. Gayon din ang buy-bus money. Sa ikatlong operasyon sa barangay Lukaw, isang 33 anyos na lalaki mula barangay Babasit, Manawag ang naarestong nakumpiska sa kanya ang kabuang timbang na 10 grams na hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Na-recover din ang iba pang ebidensya at mark money. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng DCPO ang tatlong naarestong suspect habang inihahanda ang pagsasampa ng kasong paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.